So mga pagariami sa Leo na sunod gano na nakatanong makapun sama na yan na oras tanon na 10:30. So wala sa tanong Allah sama na kalamap yan. Lagi dah yung miyakan ini lagi aku kan. Ano ba matanog eh? الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariami si kuagama Islam, mga babayami si kuagama Islam. Panintano si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ko watanu agyang kutu alimu iyan. So siapian. Nagukaliwanagan na sumanga pusutan o sagyang kutu adi itano di kapaganada si kuagamatan wa Islam. Iman tu agawi nagya isugawi adi itano di seminar alungan na arba'ah. Malay niya ipenalamatan o si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kapagabagay itano si iku mga ginawa tano sa oras. Ayat tanu di manggel bakanagiyang kuto pada ku mga subuan wagamatan wa Islam maginan so kapaganad. Yang kaya dikatuntutas iku ilmu na say aya akna ba saya matatendu so mga ide do mga tawa paganadun. Api anto na ibetadagyang kutu ataw. Nagu api anto na ukit akapaganadiyan. Napi peroron wagamatan wa Islam. Nagugyang kaya kapaganad sa ilmu na kailangan akapanamarantan waya. Kagiyay ukit akakegedegatan usagyang kutu titu agamatan wa Islam. Munadag yang utu akyat turu'on nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam atigana talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Sukap peganada sagyang utu ilmu agama Islam na obligado si kulang ulang mga muslim adatu nagusu mga muslima mga bait. So penalamatan tanu Allah subhanahu wa ta'ala api amay tu auras. Napkibagay itano tuwa di itano di mapaganad suagamatan wa Islam. Yang kaya seminar tanu ngayaw tuwa miya pakalangkap tanu wa pumagusain tanu naginan sumanga tutulan si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inutan waya kepilih bandingan
Inugi mapumagusay tanu agyang kaya tutulan si iku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paganayron na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si erkanya nagyang kutu ala diwa na mapiyah. Ikadua na madakala si iku mga tao diran katawan nagyang kaya mga tutulan si iku nabitan wa Muhammad. Umanari mga bangsami mga pagaryami si iku agama Islam. Agyang kaya tutulan si iku nabitan wa Muhammad. Nama kanalatan waya na gumipangaduutanu si iku mga pamilya tanu, mipangaduutanu si iku mga watatanu. Namataan kagyang kutua mga walay tanu nang belingan na sindo uwaga matan wa Islam. Ketagunag yang kutua kapaginuntulan. Ketagunag yang kutua mapi aparangay si iku mga walay tanu. Ayamala ama pemula si iku mga ginawa tanu agusto mga pamilya tanu nagyang kutua para tiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Gi kapipili atanu sagyang kaya maudu. Akapugusay atanuron. Ayami aloy wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Ahzab ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ayamana yang kaya katur wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigena sabna ramyadan rakanus iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suladiwa nama pia. Naman utuag yang kutuak yaw sayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Udina kaya turuon wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamanan na sunabitan wa Muhammad na tarutup amapi agyang kutua parangay niyan. Agina ni pengadaduntan wa mga umat yan. Mapaganadtan wa agyang kutua ulaw-ulaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kutua kapian yan ni parangay. Kaantan umambu manggalabak. Kasunabitan wa Muhammad nabiyan tugu Allah subhanahu wa ta'ala yang kutua kapian yani parangay. Biyan tugu Allah. Api sekesian yan namata na su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyat tarutu pagi yang kutua kapian yani parangay. Nagyang kaya kapugusaya tanurun nakalu-kalu na ubat tanurun makakuha. Amang gelabaka tanu na mipangendu tanu si iku mga pamilya tanu, mipangendu tanu si iku mga ginaway tanu, magyang kaya para ngayon Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagugyang ko tuwa kaya balu ini na subu na ayad na biukan yan na katiru sa giyang kaya ummat yan. Natiga na innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Sa kanatigo Nabi tanu Muhammad na miya balu yakwa sugu sa giyang kaya ummah. Kana ka nakira ng mataruto pagyang kutua kape aparangay. Nagiya mga bangsami, mga pagaryami. Bagantan waya sa giyang kaiya kapugusaya tanuron nagyang kutua matano sa pamamakinagan. Kano-kano na ubay ni mapamulas iku mga ginawa tanu. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala. Asabun-sabun na ramiadan rakanu si iku Rasulullah suladiwa na mapia. Si iku mga tao amya baluya aarap peniran subalas apuun si iku Allah subhanahu wa ta'ala agu sualunga na mori gutiya dumaniran su Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala. Antay paganad sa giyang kaiya para ngayon nabitan wa Muhammad. Balango na ataw nakabayayan na mapaganad din na giyang kaiya paman na ulaw-ulaw nabitan wa Muhammad yaki mga pagarya. Paganay ang mga tawa mananabnar sa giyang kaya kakanala si iku para ngayon nabitan wa Muhammad mapian ang mga tao. Asiran su mga tawa aarapan nila nagyang kutuwa balas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Katataguan siran sa Panginoon sa giyang kutuwa adu na masana su Allah subhanahu wa ta'ala na pakatindag niya nagyang kutuwa kapumagitong na balasan niyan su mga tao sa giyang kutuwa galabukiran sa dunia. Ginani paganay ang mga tao aarapan nila nagyang kutuwa balas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagupaganad nila nagyang kutuwa para ngayong nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanabalang una tao nakapapada naman sa kalak si iku Allah.
Kenapa lang wana tao nakapapadalaman sa kasanggila sa giyang kutua mga galabag mga rarata. May ito sa mga tao. Aaya ka bayairan na giyang kutua makwairan na giyang kutua malabalas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua na ginan sa mga tao paparatian iran sa alungan na mauri. Paparatian iran na giyang kutua masa akapagatin gaw Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua kapumagitong sa ikong mga amal. Yaumul jaza. Kapagatin gaw Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutua timbangan. Kapumakaisi Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya mga kaadanian. Naupuno sutaw na ginanip kepikirian na kepadalamu na giyang kutua paratia si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kepadalamu na giyang kutua kalak. Kepikirian sa giyang kaya ginawa niya na mata nasakan. Naputay ako nasakambu. Napaguyagan ako Allah subhanahu wa ta'ala nasakambu. Napamagitungan Allah subhanahu wa ta'ala sa mga amalakan nasakambu. Yang kutua masa kapaguyagaw Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga tao na ayamyalin sa Quran. Nal akhillahu yawmaidhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqun. Illa al-muttaqin giyang kutua paman nang giginaway sa giyang kutua masa. Minggiginaway isang kaya dunia na makaumasiran sa alungan na mauri na ayamanan niya na mariridu ay siran. Giyang kutua paman na mipagariakan usi iku dunia. Miyagalba kanu ugaid na makaumakanu sa alungan na mauri na maridu ay kanu inunta tigu Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tawa ming ginaway sa dunia na ayamiya padala makiran nagyang kutua paratia si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sabab akyat tunan yan sa giyang kutua ginawa ini nagyang kutua paratia si iku Allah. Ining ginawa niya nagyang kutua tao sabab sa giyang kutua paman na padiyan na psungo sa masagit. Padiya na paman na dituntut sa ilmu. Aya diran di manggelba ka nagyang kutua ikas suswat wallahu subhanahu wa ta'ala. Kenabayak yang ginawa iran na lang ulang wanu marata galba sa giyang gaya dunia na iran paman yan na kiyang ginawa yan. Mindegang kasiran sa marata. Minggelba kasiran sa marata. Langwan tama na ini sa parwagamatan wa Islam na iran. Paman na pinggilabag sa giyang kutua katatagwiran sa dunia naming ginawa isiran o gaid na makaumasiran sa alungan na mauri na maridu ay isiran. Mga pedanan na mga bityara sa giyang kutua kulawla sa alungan na mauri na sumanga tawa ay pipikir niran nagupakaalaniran si kung mga ginawairan na giyang kutua mapambetad sa giyang kutua masa penutul nu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang kutua kargna agiyang kutua kulaw lagiyang kutua mga tao. Giyang kutua ka ketimu mga tao sa giyang kutua ka paguyaga kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Nada panapuni wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutua ka pengukumian na makatitindig sa mga tao sa giyang kutua ayami aluin na 50,000 ragun. Makatitindig sa mga tao. Agito mamu ipamana sa mga tao. Na magampit siran anta kapulumasiran antay makasyafakiran siku Allah subhanahu wa ta'ala kapuna nagyang kutua kapumukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Maraganak ini mga pagariya. Madagala siku mga tawa kalilipatan nila na matatembang siran ku dunia sagyang kaya kulawla. Sagyang kaya paman na mga masa. Nayad na mapian nagyang kutua paman na pagana din tanu anto na katagu o paratia sa iku mga ginawa tanu anto na katagu katagu isa kalak sa iku mga ginawa tanu paratian tanu agyan kaya mapanggulawla sa alungan na mauri na katalua mga tao apaganad nila nagyang kutua ulaw na bitan wa Muhammad naginan sa mga tao at tataduman nila sa Allah subhanahu wa ta'ala sa madakal. Mga tao api antunay minisendu dekira nagalabag na ayad na katatanu dan iran na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan pa na matatago sila kung mga galabag kaniran
mga babasukaniran, siku mga daganganiran, ugayin na anda din ikaw magyang kutuwa mga sambayang, na ilayang kakapaman na tiyali kudaniran nagyang kutuwa galabakiran. Namiya bedasiran na mga ginawairan, namiya kasungsiran sa masjid, na initindagiran nagyang kutuwa paliugat kiran wallahu subhanahu wa ta'ala ginan susambayan. Na makaliurupan na diran di teruun nagyang kutuwa mga katru ay kasuswat wallahu subhanahu wa ta'ala. So mga katru amya makalalay balas. Piyakan dekaliran nagyang kutuwa diran di katruas iku subhanallah. Dia kutuwa di katruas iku alhamdulillah, Allahu akbar. So di katruas iku la ilaha illallah. Mga tawa tatadumaniran wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamala na mga tawa adna urasiran sa giyang kutuwa kapbuti as iku Quran. Mga pagariya giyang kaya katatagutan sa dunia na kailangan na pagistadian tanwa giyang kaya kibabatugutan sa dunia. So mga salaf na ayaragiran, natigiran na upama ko sumagadar kami antaka malapasar kami agiyang kutuwa gawi adanda bami miyang galabak. Udi na da kami makabatiya sa Quran. Na mata anariya dia midin buku agiyang kutuwa gawi ada kami ron makabatiya sa Quran. Naman ito? Salungambu anta kaisa kagagawi. Amat tembang sira no dunia ada sira na makabatiya sa Quran na mata anariran din di buku. Ami akalepas kira nagyang kutuwa gawi ada sira na makabatiya sa Quran. Ini sesiku mga ulama wantu na ipaman na pinakat makalalabiya tadun-tadun sa iku Allah. Na ini sembuh Syekh Ibn Bas na tigiyan naginan sukabatiya sa Quran. Ino tanub terwa sukabatiya sa Quran nakagi sukabatiya sa Quran. Nasati man na harb batang akabati akan na belasang kaun wallahu subhanahu wa ta'ala sa sapul. Amapia. Kekuang kay mengir ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariya bagantan sa oras ang mga ginawa tanong sa giyang kutwa kapabati at tanong sa ikukuran. Nauditan o ay katawi na pagana din tanong sa giyang kaya adam panamalalamba ang mga umur tanong. At ilanguan tama na rin na pinggil ang mga tanong sa kaya dunia. Languan tama na rin na pirumasayan tanong sa kaya dunia. Di tanong di dagang, di tanong. Languan tama na pirumasayan tanong. Di tanong di manggalabak. Ugain na amay ka makapantag sa giyang kutuwa kaso at tanong sa ikukabatiya sa Quran na di tanong paman na kapanabenaran kabagan sa oras. So Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yakaturuyan na inna Allah yubghidu kulla alimin fid dunya jahilun bil akhirah. Tigo Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata nasullah napkerarang itanya nagyang kutu ataw alanguan taman nasiku dunia nakatawanian ugain na jahilun bil akhirah na amay kagyang kutu ang mga galbak ako laula sa anungan na mo ina niya nakatawan da palang yanun da ilmu yanun sa gyang kutu paman na mapanggulaula sa anungan na mo ni ay buwa pinggel bagian nagyang kutuwa dunia iyan. Ay napasyan nagyang kutuwa paman na makuha niya nagyang kutuwa kapakadaya sa dunia ugay na din niya nakatawa nagyang kutuwa kapakadaya sa alungan na mori. Iya manari pangapagari ay mala problema. Ay kadagalan si iku mga tao mga Muslim na ay buwa paman na kabayaran na makadadaya sira no dunia. Languan taman na penggelap kaniran api apa na paman na mararasa isiranun din. Importante nagyang kutuwa makwairan dayaan ko dunia. Ugay ng mga pagarian ay apakay sa anda sudayaan ko alungan na mauri. Ani suka pakadaya sa gyang kutuwa kubur. Nagina ni mala preparaduan tanong mga pagarian. Gina ni mala apaman na pananaguntaman ang tanong. Kagiang kaya dunia na ditano saya ketatap. Derpa ini ada tatapian. Madagala mga tawa miya kasumi-sami sa giyang kaya dunia. Nasukiap kaya taguiran sang kaya dunia na miyang magyang utual jaliran na miya dasiran o nakatayap man na sa katanoy misa sambiun. Na adi na masa mga pagarian na ganatan tanong paman sa dunia.
Anda masana kepada nama tanu si kubur. Ketakutan sagian kutua barzakh makanan ayau tanu sagian kutua masa berkatin dengan wallahu subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala. Nagina na mga bangsami mga pangaryami. Apa man yan nagyang kutua mga tao. Apa na nagunta manira nagyang kutua kaswairan si iku mga ulaw-ulaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paganayro na mga tao arap nira nagyang kutua balas iku Allah. Namu mga tao pangingim benar nira nagyang kutu ama penggulaw la sa ano nga namori na mga tao tatanuman nira su Allah subhanahu wa ta'ala sa madakan. Ayaw tuwa ma penutultan si iku na bitan wa Muhammad nagyang kutua kababalo inian apatiis anta aka mauntu lagi yang kutu akateruyan nagugyang kutu agal lebakian nagugyang kutu akasasarigi si ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagadandan waki mga pagariag yang kaya paman nakateru sa benar sagi yang kaya masana pira-pira ni mga tawag yang kutu akateruyan nadabo benar madagalasi ko mga tao asuka teruyan ada abu na benar. Mga tawa di mamagakal, mga tawa mga bukog. Tanto kumiyak daya mga giyong kutuwa mga tao aayakat teruiran na di benar. Napaga na din tanwa giyang kaya paman na kababalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam patiis naguunto lagi ang kutuwa galabaka uyang kutuwa kat teruyan. Nagugyang kutua kababalo niya nakasasarigan sa giyang kutua masanian. Isa pa na kaya problema kaya kaya sarig. Ami ada sa giyang kaya masatan. Bansa to sa tingo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutua karani ang giyang kutua bangkit. Na aya sarigan ng mga tao na giyang kutua di kesarigan. Ruinan ni mga giyang kutua sarigiran. Namadakal ang mga tao. Laborun su mga tawa malubay paman na isa sarigiran din nagyang kutua mga ginawairan ugay na aya sarigan iran nagyang kutua tawa yamanan niya na nikesarigan na aya diran sarigan at tingo nabitan wa Muhammad nagyang kutua mga tawa kasasarigan dirang pengi benar nagyang kutua kababalo ini na tawa paman na kisarigiran dun su mga ginawairan kisarigiran dun su mga tamukiran kisarigiran dun nagyang kutua agamairan na dirang sarigan kaya kepiliran ng mga tawa isurigiran ng nagyang kutua kauyag-uyagiran ako dunia na mga tawa daabon kakesarigi kayamanan yan ng mga tao ang mga tangakal mga tawa ayamanan yan na marata agyang kutua pamikiran ira nagugyang kutua galabakiran na mga tuusanan sa agyang kutua karan yung bangkit ng mga pagarian at ayamanan yan na doon pa na iman tuwa gawin na milindugo Ami ang dami yung gingot walindog. Naira man ariya paman na miad na gingot walindog na paman na adna kadakalan si ko mga pagaritan udi na si ko mga ginawatan na kepikirtan wa paman na adem bersama sa nagyang kaya dunia na pelindog ni Allah subhanahu wa ta'ala. Miali sa Quran. Atiku Allah idza zulzilatil ardu zilzalaha amay kalindungan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kaya dunia yang kaya mga pagari alindug kagedamatan na may ito ay alindug api apa na mga scientist na pamanap tubo nila sa number at ira na kaya 0.5 0.7 upama kabagrian nadaanan sa giyang kutwa kapalindug wallahu subhanahu wa ta'ala sang kaya dunia Agyang kutua paman na ayami alun sa Quran, agyang kutua mga tao na kebergesiran din sa taroto pa kabergi. Napi agyang kutua paman na wata ikaw gatuin na yan na dapat na mau makimbuatan yan o nami pembuatan yan din. Wataran nasa sukara, wamahum bisukara. Paman na mga tao na kebergesiran din sa agyang kutua masaka pelinduga wallahu subhanahu wa ta'ala sa kaya dunia. Nama kalidag yang kutua lupa kagyang kutua taguyan. Apa man na matatagusan di dalam na milio. Nama nagyang kutua paman na
Karena ganyan ang mga pagari, aso matatago sa liyawaw na ayak kitago sa didalam, na so matatago sa didalam na ayak ke liyawaw mga bangsami. Karena nagyan ko tayo manan yan nalindu. Nagyan kaya paman na kapagusay tanong sa nagyan kaya kauntolo nabi tanong Muhammad agung yan ko tayo kasasarigiron na aya ni at tanong saya na ubatan waya mambu mapamula mapagana na namanggil bagkatano sa ikong mga ginawatan. So kung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa giyong kutuadan yang panakabaloy an Nabi na lumalang ka pa din sa giyong kutua pagtaw niya na giyong kutua kababaloy niya na pati isa tao. Kasasarigan. Kenapa sekanyang pan Nabi? Kagiyang kutua yaman na niyan na kapagalayan din. Iprusa giyong kutua kahito yan na giyong kutua kapagalayan din. Na sunabitan wa Muhammad na maung tulagi ang kutwa kataruyan ang usugal bagyan. Dia kipu magagala sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diskaniya na petero sa kabukagan. Uman teru sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya pagkapurun sa giyang kutwa ngariyan na giyang kutwa benar. Giyang kutwa maung tulak kataru na yuti pagkapurun sa sunabitan wa Muhammad. Balutan ko ni tak sama ginawatan mga bangsami. Igira manutua di tanu di magisturya. Pagisturya tanu sa mga karumatano. Pagisturya tanu sa mga watatano. Sa mga pamilya tanu, sa mga ginaway tanu. So katero tanu na untol anta ka di untol. Ino mga di paman na patiis tanu, paman na sukatero tanu na mapias yung mga darudupa tanu. Mga karumatano. Apaman na pemulaan tanu kira nagyang utua paman na mapias. So mga watatano na igira manutua di tanuran ni bitiarai na maunto lagi ang kutua mga bitiara tanukiran apamanda paganda di pamanda pemulaan tanukiran lagi ang kutua agama Islam marag nagi mga pagaria ubaya mananian na aya kabaya tanu na sumapya ugaid na aya pemulaan tanu si ku mga tao lagi ang kutua di mapya dia manari karagnian. Apa man yan ayan nakaboyatan o paman na lagi dagyan mo ito amiyang alusin kong mga kitab. Aya ka ba yung mga muslimi man ito na paman na malibiritiran na Palestine. Anta akakaanan siran sa dato amauntol. Alagi na tingiran o paman na kauntol Umar ibn al-Khattab anta akas Umar ibn Abdul Aziz. Ugay na supagitaw na anto na ikan na pagpagitaw. Batanong dari ay mananiya na pagkakuha. Bara katanong na putag yung kutuwa mapi amay kasugal na pagkatanong na marasik. Aya dumadamay aya paman na kada kalansi mo mga galing pagkatanong na yung kutuwa ni mapi agal na baka. Ana diyo tumaka diyo tukaunutan ng mga bangsami, mga pagariami, mga bubayami si agama Islam. So kung sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadas kaniyang panamabaluyan Nabi na lumalangkap si kung pagtaon niya nagyang kutuwa kamabaluyan niya na mauntol nagukasasarigan sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipsarigun o mga tawag yung kutuwa mga tamukiran dapat naman Nabi sunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay amana na sunabitan wa Muhammad na taruto pendagiang kutua para ngayon niya na mapia. Kenapa sekalian na tagakala? Kenapa niya na pagkakala ang kutua paman na pamilya niya, mga tunganay niya, mga pagkataw niya. Kakasasarigan niya ang sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagyang kutua masaniya na ay betwiran ng nagyang kutua al-amin. Ayaw kung nangara nung nabitan wa Muhammad sa giyang kutuwa paman na dan yang panakanabi na ipbutwiran nung nasual amin. Agyang kanan na amin na ilanuan na tigo mga ulama. Ayaw buat tiga na makapsipat sa nagu ayaw kebetulan sa nagyang kutuwa mga tao. Ariyaw tiya nagyang kutuwa pipupuruan akaunto lagu giyang kutuwa sarig. Ino kapan na betui sa amin. Kaya mananian na riyaw takaagi ang kutuwa paman na kababaluya paman na kasasarigan. Ayaw manadiga din ng pumagakala.
Dan buat pegakalan denda pakai pegakalan amai itu buat syai. Melagi rupaman ayat ini syari gereka nama itu anta akamala syai nak syari gereka. Nagu pamanna melagi du dia ko tua mangakaturu kana pamanna. Dia ko tua intiru akaturu kana pagalinde nakaturu amapia. Lagi tu pamanna eno ka penati mga ulama kabetu sa amin. Kataro tu penda sakau pamanna kasasarigang kagu pamanna tau ka asokaturu kana untul. Nagu mata tagur kagi ang ko tua pim berang asifat amapia. Ama sabar ka sisir kagi ang kutu akapangalimu languan taman ino ka penakabutui sa amin kapaman yan na tau ka amata tagur kagi ang kutu pimberang asifat amapian. Nah sunabitan wa Muhammad na pisa kasian din upag taunian apaman na skanian na tau udi na paman na manusia aamin kasasarigan. Apa yang kutu amang aridu inian. Pamana sokia balu inian dinu pam ana biarini duskan yan upang taunian. Agi sokia kapetin yan sagiang kutu nubuwa. Kaya balu inian dinu nabi ipenampai inian agi ang kutu agama Islam. Perkara yang inian siku mga tao. Agi ang kutu kala wallahu subhanahu wa ta'ala. Ipengedu niyan siku mga tao agi ang kutu tauhid. Kapakay isa siku wallahu subhanahu wa ta'ala. Narinidus kaniya nagyang kunto sabag ano ko pagtaon niya. Ay lagi dia na su Abu Jahl. Katawan tanu su tutulan ko Abu Jahl. Tawaya atan to niya na ko rini ngasa rinidus sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na penutulan ng mga ulama. Asukun su Abu Jahl na minsan pan ipkagudian sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagudinian ipakambukagan su nabitan wa Muhammad nakata wanian mismo sa ginawanian su Abu Jahl sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sadiq ayamanan yan na mauntol su nabitan wa Muhammad naman nagyang kutua paman nakap dilikan wagyang kutua maratabat upuna ya mapadala marakatan mga pagarian nagyang kaya kibra yang kaya maratabat nanam Maya piligru sukaw yang naman ito. Kagiyo po na yung mapadala magkutaw, nagyang kutuwa kibar, maratabat. Nadiniyan din na kilayag yung kutuwa, kapi agyang kutuwa untula. Minsan pa na benar, agyang kutuwa galabag, ugay na upuno sutaw na malaw, nagyang kutuwa kibar. Katakabur, anta agyang kutuwa tigitanwa maratabat, na maratabat yan dito. Mapteru yan dun sa ginawa niya na amay kagyang ka na benar na simya ka po nakifulan na api ka benar yan na di ko din terima nakibro ito mga pagarian nagi mala paganagtan wag yan kaya kibro au ba ni paman yan na manu malabat si iku mga ginawatan so manari su iblis nagyang kutuwa daw pa nakapadal magyang kutuwa kibar nas kanian na tao amaranisi ku Allah subhanahu wa ta'ala dita doraw ta nagyang kutuwa simbo iblis pinggal bagyang si ku Allah subhanahu wa ta'ala ngibuan ragun nayamanan niyan na su iblis nadiniyan ni suwatan si Allah subhanahu wa ta'ala ugay nagyang kutuwa kaya padal mo nagyang kutuwa kibar miyang impuruan sa kanian ku Adam alaihi salam na ang tunay miyaswa miyadas kanyan sagyang kutu alim wallahu subhanahu wa ta'ala na iman tuwa paman na matatago nagyang kutu rarang ito wallahu subhanahu wa ta'ala nagi paman na sokibar na paman na ukeparu na maday ini si kumanga ginawatan nagukatawan tanwa sa katanwa mga bangsa muro na yan na malarakatan nagyang kaiyakibar mata nagi mga pagarian ayan na kamayatan na di tanong pa ito ayat na kamayatan na paman na dama pengulaw na rakatanwa di mapya o di na di yung nakaswat sumagi na watano ka paman na tindagid na giyang kutuwa maratabat na tindagid na giyang kutuwa kibar napiyakawanwan ng mga pagari o bubin amay kagiyang kutuwa maganin sukapatay na ayaw mapamula o di na ayaw matagus iku mga ginawatan o na giyang kutuwa kibar panganintan o si iku Allah ami pagawatan wag yang kaiyaka pangimpuruan
Mi pagawatan wagi yang kaya paman na maratabat di mapia. Gi untuk mana maratabat mapia si ikuntol na paman na mapiaw to. Mapiaw to. Ngayon aya dito no saya dipagusain. Nagyan ko to maratabat ada abanian na daabanian na kapiang paman na maratabat amaratab. So Abu Jahal na ini pakai su naging kutu asaka tawa mama. Paman narini dunia su nabitan wa Muhammad su Abu Jahal. Ini sekanian. Atigira na hal Muhammadun sadikun am kadhib. Hai Abu Jahal. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inu antuna sekanian. Mau tu sekanian anta aka bukun. Ini pakai su Abu Jahal. Rini dunia no tu su nabitan wa Muhammad. Naya pitro yan na tiga na wayhaka wallah inna Muhammadun la sadiq. Mata na tiga na su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mautul sekanian. Naman ito, madagal sagian kaya masa uriduin ka su tau. Nawad na pengilisar kau na dingap tiro na giyan ko tua titua sifatian. Bumagagal ka. Ati na baka kan wakip kiswas waki ang yanan. Buka ka din na dalawan yan na buka ka giyan ka na paman na tau. Upama ko sagian kaya masa. Ugay na su Abu Jahal sagian ko tua masanya na ipkagudian su nabitan wa Muhammad aguriri dunian na ayam ya teruyan na su Muhammad sallallahu alaihi wasallam natantos kanian ama maun to nataw wa ma kadzaba Muhammadun qat namik paman na suun su Muhammad su nabitan wa Muhammad ati Abu Jahal sekanian dan mismo misaksiun apa man nadas kanian din sa Muhammad na din makapamukang sa may tuwa kapamukang. Paman na din makatero sa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dibenar. Din makapamukang sa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisag siya na upaman na mga tao sa giyang kutwa masanian arirido niran sa nabitan wa Muhammad. Ugay naman naging kutwa kapakasig. Gi paman na maratabat u Abu Jahal sa iku nabitan wa Muhammad. At tingyan na upama katingyan na kumakuha ubanu kusay. Apaman na padaya sa giyang utwa pilukas ku Quraish asubanu kusay agi paman na kaya po na nabitan wa Muhammad. Upama tingyan na kumakuha giyang utwa banu kusay biliwa agiyang utwa paman na pandi sa Makkah. Wasikay agiyang utwa paman na kapumakay na masiku mga tao. Wal hijaba gugyang kutua kap pagipata sadar pa Makkah wan nubuwa gumakwa irang panagyang kutua pamanna kababaluy Nabi Muhammad nabi pamadha yakunu ni sairi Quraish na antulad na tigin imialam sa giyang kutua pamanna apad ang bawataan Quraish kapakasiga ki mga pagari kibr agyang kutua tingtan wa maratabat apaman na pagkasugo sa giyang kutwa tao sa giyang kutwa paman na kakulong yan sa iku apoy ko narakadyan. Lagi dua Abu Jahal. Adan no pamararangit yan sa iku nabitan wa Muhammad. Katawan niya na sunabitan wa Muhammad na maunto lagi ang kutwa kataruyan. Ako benar sa kanyan na nabi. Ugain na ayabu wa paman na din yan unong kapuratia. Nakaging sabab kasuban o kusay. Apaman na buwataan o kusay. Napaman na miya kuwera nagyang kutwa al-liwa was-sikaya wal-hijaba wal-nubuwa. Apaman na maratabat di paman na kaperat yung Abu Jahal. Ikadua rumiridu ko nabitan wa Muhammad na su Abu Sufyan. So Abu Sufyan na si ikudan niyang panakasulad ko Islam na malay niya Quraish apaman na rumiridu si iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padaya si iku mga tawa tanto din ako mala kariridu ay niya si iku nabitan wa Muhammad. Min asaddin nasi adawatan lin nabi. So Abu Sufyan na si iskanya na bibilang si iku mga tao. Amin itaral wag yung kutuarer kariridu ay niya si iku nabitan wa Muhammad. Ugain na kagiya ko isa sa kanyan udat wa sujirakal. Sujirakal na datwa sa Sham. Allahu alamu niya ko kribat na sujirakal sa giyang kutwa masanyan. Na isay niya paman na dato paman na lumalang kapag yung kutwa pawerian. Na iniso niya su Sufyan.
Atigyan hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qala. Hayatigyan Abu Sufyan. Basu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sudah yang penakampagayaga sa giyang kutu agama Islam dan yang penakipanulun siku Islam na banyus kanya na matutuhma o di na masususpig sa giyang kutu kapamukag ino basu Muhammad na bukag sa giyang kutu dan yang penakatirwa o di na kapayaga siku Islam naya ini sembagu Abu Sufyan sa giyang kutu masa nasu Abu Sufyan na paman na musyrik sa giyang kaya masa. Kenapa sekalian pernah makapaparatias iku Allah? Naya pitero yan na kenapa? Kenapa mitigin matutuhma? Masususpik sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapamukag. Naya ini sembagudat wa suhirakal. Natigyan na ini isa akan neraka. Hay Abu Sufyan. Inu su Muhammad sallallahu alaihi wasallam na banyus kanian matutuhma sa giyang kutu kamukagan. Naya ini sembagakarakan. Natika kenapa? Uy, ay ini sumbag karaka-araka natigyan Aba Sufyan na su Muhammad na kanaba bukag. Nakiato kawan na kanatigan Aba Sufyan. Sudah tu aswirakan. Atigan nakiato kawan na kanagumyak pamikirakan na su Muhammad. Nadinian dan ibu kagagyang kutu akapamukag isi ko mga tao. Nasiskan yan na mamukag isi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ito. Pamana su Muhammad na pamana dinian din sa panganaging kutu akapamukag isi ko mga tao. Nasiskan yan na pamukag isi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mata na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namaw tulagi ang kutu akataruyan namaw tulagi ang kutu agalawag. Isa pa natutula mapunutultano na su Khadijah. Sumuna akarumaw nabitan wa Muhammad su Khadijah radhiyallahu anha. Guni kumakaw sunabitan wa Muhammad tatabudin sa kaniyan. So Muhammad na miyakaw mas iko karumaniyan na su Khadijah. Makapupuos kaniyan sa gari hiragi so paganay. Aturunan sunabitan wa Muhammad sa ayat o di na surah so paman na Iqra. Yago to katataguyan sa gari hira agina ni derpa apaman na lalayo nagyang kuto kakakadno no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakaw mo su Jibril pagampaganay apaman na turunan sa ayat so nabitan wa Muhammad nagyang kuto kaya pakapuon niya ron na yakaw mas kanya na kukaruman niya na su Khadijah na tatabudin atiya budin so nabitan wa Muhammad miyalaka. Agi ko to ayamanan niya na miyakaw mo na malaika su Jibril alaihi salam. Naya di mater o nabi sa giyang ko to kaya pakaw man yan sa walay. Natigyan na zammiluni dathiruni. Miyakaw makukaruman yan natigyan na tamubi ako niyo nakukusi ako niyo. Ami subra giyang ko to apaman na matanggaw. Aso gusto ngayaw matanggaw apaman na magagandang o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasukiya pa kauman yan si Eko karuman yan na su Khadijah. Naya Peter yan natigyan na kalla wallah abshir kalla wallah la yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahima wa tasdukul hadith. Hay Muhammad atigyan nadikatigyan na pagkawan kamatana su Allah subhanahu wa ta'ala nadikan yan din na paman na bagan sa malaawi na akal. Kamataan na saka na sifat ka na makitutunganay ka ataw. Nagugyang kutuwa kater o ka na kater o abnar. Peter o to Khadijah radhiyallahu sa ikunabitan wa Muhammad. Ayamanan niya nagyang kaya suwan raka wala na ubang ka din ng kawanan. Kasaka na taw kayamanan niya na mauntul ka ataw nagupaman na mapiya kay ulaw la kagi sumangat tunganay ka na pipipi anakasiran. Agi nga panapaman na kapiyas iko tunganay na paganaduntan wag ini mga pagariya. So mga tunganay tano na tunganay tano siran. Api antunay kulawla na di tano siran na pagkalipatan. Naguapya paman na malamay tuaugo pa na ipagugupatan o kiran. So nabitan wa Muhammad nagi paman na isa sifat yan na mapiya sa giyang kutuwa masaniyan. Minsan pan sa kaniyan na diskan yan di pamugaw nagupaman na sumanga tunganay niyan na imbungin ang sunabitan wa Muhammad na kanaban niyan siran inibu.
Sagi ang kaya masa, ana upunu sutungan nga na marata edet na paman na miya karata kamambu edet. Dia kay mga pagariya. Ay kenapa ayakam bebalasa na umapiar ka sutaw na mapiakaw. Na begitu kam bebalasa. Audi na paman na gyud tua umaratar ka sutaw na maratakaw na mamudi. Api apan na diga di perata-rataan utungan ay ka pagaring ka na kailangan din na malalayo na gyud tua kapi ang kakiran. Agina ni titu-titu paman na kapapadalaman sa ulaw na mapia. Da pili-pili. Madagal ang mga tao ayaw mo kapipipian niya si kutaw na paman nakagigyan ko tuwa tao na pipipian niya nagigyan ko tuwa manusia. Di mga pagari. Apiaan tunay ulaw-lar kau tao marata mapia na kailangan din na saka na mapia kakira ni ulaw-lar. Niya panutulo Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Agun yatigyan na kumiturun si ikunabitan wa Muhammad agiyang kutwa ayat. Apitur wallahu subhanahu wa ta'ala wa anzir ashiratakal aqrabin. Ayat sa surat As-Su'ara. Ika-2 gatos agu 10 agupat apitur wallah. Hey Muhammad napaka-ikhtiyaran ka sumangat tunganain ka. Sumangatawa madasegeka. Kau tu sumangatungan na yung nabitan wa Muhammad. Paman nagyuti pagampaganaya isugun Allah subhanahu wa ta'ala. Hay Muhammad na sumangatunganay ka sa Makkah, mga Quraysh, mga tawa madisugan na pakikitiarang kasiran. Nasukun sunabitan wa Muhammad na luminius kaniyan sa giyang kutwa walay niyan. Nasis kaniyan na miya manig sa giyang kutwa Safa, Jabal Safa. Paman naginan so anto na ini di siyan mga naikadi paman na Jabal Safa wal Marwa nasiskan yan kumia din sa giyang kutwa Safa tumiyabid sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutwa Safa kagi paman na derpa ami pupuro fahata panam miya nanawag sunabitan wa Muhammad tiyawag yan ang giyang kutwa yamanan yan na malilibet taon ya sabaha faqalu man hadha dia gutu akia pananalu nabitan wa Muhammad nagyang gutu bapa man nakimu lengan ira namang natigira na anta agyang kana natawa di mananawag falsamau ilaihi namiyati mutimusiran sagyang gutu adar pa nabitan wa Muhammad sa Safa napitero yang kiran gyang gutu akia tim umanga tao napitero kiran nabitan wa Muhammad Atigan ara'aytum in akhbartukum anna khaylan bil wadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqin. Hayat tigyan ng mga tunganayakan. Upama tigyan ako teruakur kanu udin antu na ilayan niyo. Amay ka terunakan rakanu agyang ko tuwa paman na kuda. Sagyang ko tuwa wadi. Nagyang kutua kuda na paman na peninimaan rakanu, paman na peninimaan dia nagyang kutua betadiu. Inu sakana tigu nabitan wa Muhammad sagyang kutua kapter akurun rakanu na pengim benar na kuniu na aya piter agyang kutua mga tao. Natira na uway. Pengim benar na miskan nahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma jarrabna alayka illa sidqan. Demiskan di mana tira nakatapang inunta na aya apaman nagyang kutua benar. Paman na damir kadin may layag kutua paman na mangararat agal bakudi na kabukegan. Aya kasisim Amerika agu aya paman na aya beta dekar kami nagyang kutua paman na kaun tulaka. Nagyang kutua kiat tero nagyang kutua mga tao. Apaman na pisa kasianiran. Aapi antunay makapo nakaterus iku nabitan wa Muhammad naptito abu benar napitero yang kira natigena fa inni nadhirun lakum baina yaday adzabin shadid iman tuwa tigena mga tunganayakan iman tuwa tigena mga kaumakan na pakaiktiyar nakan sakanu sagyang koto akasiksaan na malipinis ayamanan niya na puyagan unabitan wa Muhammad sa ikira nagyang koto agamatan wa Islam. Yang utu akababalo yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaun tulagu kasasarigan. Nagyuti miya kasubu si ko mga Quraysh ayamanan yan na paman nagyang utu atigtan wa yatakhabbatuna fil hukam.
miamurteng siran din sagiang kutu paman na dinan di kambali sa mga ingaran sa iku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun na kupikiran na ipmetuiran sa iku nabitan wa Muhammad. Paman na igiraman utu na betuan iran sunabitan wa Muhammad sa sahirun na kadzab. Paman na pangangata wa bukeg. Paman na sunabitan wa Muhammad minsan sagiang kutu paman na kababaluin niya na mapi ataw na diskan yan di kapametuan sa bukeg wayamanan yan na pangangatao. Igiran na ayay ipmetuiran na syair. Paman na mapi katero salalag udi na maungangan. Udi na dinan undi petero nagyang kutua kahin salamangkero udi nagyang kutua tigitan wa pangangantok. Namin sampan na aya dinan di materos iku nabitan wa Muhammad aya ipmetuiran nagyang kutua pembetengan. Naman uto mga pagariya. Langunangwan amarata angaran na gumarata sifat na ini betul si iku nabitan wa Muhammad. Lina ni paman na kakepeti si iku benar mga pagari. Igira man utua aya kekepitan utaw nagyang utua benar. Na mata narika pengaraktar kadin sukadakalan si iku mga tao. Pegusaintan wagyang kaya paman na mga tutulan si iku nabitan wa Muhammad kamadakalan mga tao diran kaib sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miya kaysa na adna sakataw si iku mga duat penutulan niya nagyang kutua paman na sa social media. Penutulan niya nagyang kutua kapiyaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumanga sarwang na paman na aya komentiran sa gyang kutua kapenutulan gyang kutua sa katawa duat sa gyang kutua kapiyaw nabitan wa Muhammad nagyang kutua mga rarata akato. So kaya berarti akan natin na mata na niya kailangan din na mapayagasi ng mga tao. Kailangan din na katukawan o mga tawag yung kutua kapiyaw nabitan wa Muhammad. Naman nagyang kaya paman na si kumasan yan. Sasaksian iran din na sunabitan wa Muhammad na mapiyas kanyan. Ugaid na paman na betuan iran sa bukag. Betuan iran sa pangangatao. Betuan iran sa ayamanan niya na patataro sa lalag. Betuan iran sa paman na pangangantok. Betuan iran sa betulan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugay nagyang kutua paman na kapetwiran si kunabitan wa Muhammad na yatalawamuna fi dhalik. Dirang kutu di sesenditaan. Aku diran utu di bawah nagyang kutua paman na kapetwiran si kunabitan wa Muhammad. Liannahum ya'lamuna jami'an bara'atun nabi. Kagi katawaniran langun gyang kutua mga tawa pringasa si kunabitan wa Muhammad. Gyang kutua mga tao adiran diterwan sa mga katerwa barata sunabitan wa Muhammad. Na katawaniran asunabitan wa Muhammad na angias sa gyang kutua paman ay pembetwiranon. Agu angias sa gyang kutua paman na mga sifat, agu mga ilano, agu gyang kutua paman na mga ngaran ang mga rarata ay pembetwiran si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi na ditutulan si kunabitan wa Muhammad. Yago to akababaliw niya na maunto lang upatis. Isa pa na paman na magpenutulutan na nagyang kutuwa miyaw laulas iku an-Nadr bin al-Harith. Ay isa pa na ya paman na tau amin raut. Apaman na tanto ko minitaral wagyang kutuwa kiyari nga saan yan si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apaman na penutulutan wagyang kaya mga tawa rini duiran atarutum sunabitan wa Muhammad. Ugay nakatawan nila nagyang kutua awid unabitan wa Muhammad na benar. Yang kutuba apaman na sabab sa gyang kutua katatagu ku mga pusuira nagyang kutua kapakasig kapakatipu maratabat. Gyang kutua tigitan wa paman na kibr. Uy, nadinan din ketarima gyang kutua paman na panulun unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala li Quraish. So an-Nadr bin al-Harith na pitero yan si iku mga Quraish. Hayat tigyan ang buwatan ng Quraish. Innahu wallah qad nazala bikum amrun mabtulitum bimithlihi. Hay mga Quraish at tigyan. Namatanam ya sugat kan wa iksamin na may kubu-kubu na darkan waya. Hisugat apaman na lagi niya na mala iksamin. Laqad kana Muhammadun fikum gulaman hadatha. So at tigyan sa Muhammad na si imya kala sa giyang kaya darpayo. Apaman na kiyas siya ni wagyang kutu apaman na kapakala unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ardakum aqlan wa asdaqakum haditha. Nasu Muhammad na tarutu pagyang kutua pamikiran yan. Bisag siya niyo. Ang umilay niyo sa gyang kutua kawawat iro na gyang kutua paman na tarutu pamapi akal. Nagu paman na gyang kutua teruon yan na benar. Wa a'zamakum amana. Nagu paman na malagyang kutua sarigyus iku nabitan wa Muhammad. Iman tuwa tigyan na paman na misuku dagyang kutua idadian. Paman na sunabitan wa Muhammad na piyagyan nagyang kutua paman na agama Islam. Wa ja'akum bima ja'akum bi kultum sahir. Iman tuwa tigyan na su Muhammad. Paman na miyabali sa kanya din na nabi na iman tuwa na betuan sa kanya sa salamang kiro. Mata na tingin na su Muhammad na kanabas salamang kiro. Paman na sunat Rubinul Harith. Na din niya editero si ko mga Quraysh. Aguririnong niya sunabitan wa Muhammad. Iman tuwa tingin na su Muhammad na paman na kaya pataniyan so kababaloy niya na nabi. Na iman tuwa tingin na pupakapoon sa ikong mga kateruyagi utwa paman na su Muhammad na sahir. Ya ma'asya wa qultum kahin. Paman na pangiraw kanwa su Muhammad na paman na pangangantok. La wallah ma huwa bikahin sunabitan wa Muhammad na kanabas kaniya sa lamang kiro. Ako kanabas kaniya ng pangangatao. Wa qultum sa'ir. Alagin niya na betuan niyo sa kaniya sa yamanan niya na patataro sa lalag. Ako paman na betuan niyo sa kaniya sa majnun. Thumma qala ya ma'asyara Quraysh. Hayat tigyan ng mga Quraysh. Unzuru fi sya'nikum fa innahu wallah laqad nazala bikum amrun adil. Bata natigyan hay mga Quraysh. Na pamimikiran kanu sa giyang kaya misusugat kanu wa iksamin kapaman na minitaling umar kanu agu paman na minisugat kanu agiyang kuto apaman yan na iksamin na malang nagina ni paman na tindag o mga rido ay nabitan wa Muhammad si iko nabitan wa Muhammad minsan pa na rin iduiran nagyang kuto apaman na katawan nila na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maunto lagi ang kutuagan na bakang yang kutua kateruyan. Yang kutup mana kababalo ini nakasasarigan. Penutulan tanong pa naging kutua kasasarigi sa iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa kya baya iron. Agi kutua kapangarumaan niya na ku Khadijah. Kaya panong sa amin niya na ku Khadijah na aya sabab kya baya iron u Khadijah. Nagyang kuto katatago isa sarig si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kung sunabitan wa Muhammad na miyakaysa na inipatya nagyang kuto dagangan o Khadijah. So Khadijah karumaw nabitan wa Muhammad na si kudan yan nung kapangarumaa na baiyaya apaman yan na malaita mo kamu padagang. Baiya malaita mo kamu padagang. Namya kaysa na paman na sunabitan wa Muhammad na giyang kuto ba may patiya na giyang kuto dagangan o Khadijah sa giyang kuto ing dasam. Nagumiya panutulo agiyang kuto paman na bagwa mama ako makadan Khadijah sumaysara agiyang kuto kaya pamamasaw maysara sa giyang kuto paman na kasasarigi si iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangugyang kutua kapya agyang kutua ulaulan yan parangay niya. Nasunabitan wa Muhammad nasukian nagaw no Khadijah ang paman na kiraot ko Khadijah agyang kutua paman na kasasarigiron nasukia panok sa meron nabitan wa Muhammad na iniyugon yan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dito mamuikiya pangarumaon o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada asari ku nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sumanga musyrik ku mga Quraysh. Apaman na sumanga dato o mga Quraysh. Apaman na mga tao muungkir siran o di na uungkir niran sunabitan wa Muhammad. Nagudiran ni pakambukagan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu yad'una indahu amwalahum na sumanga tamukiran nasiran ibsirig si nabitan wa Muhammad. Naman ito. Ay man niya naririnig nila sunabi lang na imbetwira nun. Ugay na amay ka paman na mau magyagot wa kasasariga punari sarigiran so tamukiran nasiran isirig si nabitan wa Muhammad. Kagi katawan nila na paman na kasasarigan sunabitan wa Muhammad. Wa yasta'minunahu alayha walamma adhina Allah ta'ala lahu bil hijrah nasukun sunabitan wa Muhammad
na kagiya ko paman na sugun wallahu subhanahu wa ta'ala atau mugalin sa kaniyan sa Madina ayaman na magawas kaniyan din sa Makkah katugalin sa kaniyan sa Madina na ayam yabuyu iyan na suali radiyallahu anha fi Makkah li taslimil amanat ila ahliha na kagiya ko gumanat sunabitan wa Muhammad na ayap ya kasambi iyan sa ginawa niyan na suali radiyallahu anha ini bagak iyan suali radiyallahu anha sa Makkah radiyallahu anhu sa Makkah kaan makwaw mga Quraysh agiyang kuto atamu kaini sarigila si kunabitan wa Muhammad naman ito upama ko sunabitan wa Muhammad na paman na kapapadalaman sa limam yan akuan yan na nagyang kaya tamu ko mga Quraysh itulun yan at yan malagi ni bukaririn na ko mga tawaya napakaunod na nagyang kaya tamu kiran sa Madina uwi na sunabitan wa Muhammad na napiya karudu yang kira nagyang kuto at tamu yan malutanuro na tunay ni itak sa mga ginawatan upama kuwan ng mga tawar umiriduro katano na paman na makukuha tanong sa mga tamukiran mata nakikabanat tiga na may taman din ang kaya tamuk ka upama ko tarangan na tiga din makuha tarak kay ni upama ko walay na tiga pun sa anakan din na walay kay ni diga din makuha kaya tamuk ka paman na matatagurak Sun Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kutua piyang makakasuin yang kiran agyang kutua tamu kiran amata tamu si ikon nabitan wa Muhammad. Mga bangsami, mga pagaryami, mga bubayami si iko agama Islam. Aya pinakamala agi sebutan tano pia-pia. Aya pinakamala asarig ainawidan nabitan wa Muhammad nagu ini tunay niyan sa tarotop at tunay nagu kiumplito niya nagyang kuto kasasarigirom nagyang kuto kiyani panulong niyan udina kiya kapatin niyan sa ikuagamatan wa Islam apaman nagyang kuto kiya kapatin niyan udina nagyang kuto kiya baluin niyan na Nabi namata na rin mga pagariya tarotop nagyang kuto apaman na kiyang galabakan yan paman naditan o kapenditan sunabitan wa Muhammad ubabudin sunabitan wa Muhammad na adem buamay to apaman na inindiray niyan sa agama Islam dia kay mga pagariya taruto pa nagupaman na bagatus ka porsyento ang pagkapakay mo na kiya sobra naging kutwa kiawin yung nabitan wa Muhammad sa iku agamatan wa Islam askan yan ni miya pili wallahu subhanahu wa ta'ala amakaw mas iku mga tao agupaman na misampay sa iku mga tawag yang kutwa kapiyaw agama Islam. So nabitan wa Muhammad na ini panampay niya na surisala a'zam al-balag sa taruto payamanan niyan nakapanampay. Wa addal amanata a'zam al-ada nagyang kutwa ini sarihun wallahu subhanahu wa ta'ala na taruto pagyang kutwa kini tunay niya nun nagumiki perang sunabitan wa Muhammad sa iku mga tawariridu niran suwanga ma Islam bil hujjati wal bayan melagi du ayamanan yan na mga dalil mga karina anta aka paman na puyagang kiranu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutu mapapadalam sa iku Quran was sayfi was sinan fafataha Allahu bihil futuh nagyuto sabab aso nabitan wa Muhammad na madakadadun sa iku mga darpa sa agyang kutu masanian na mga ingad ayamanan yan na nasumyulod sa iku agamatan wa Islam. So mga puso mga tao na kiyaliwanagan sa ngayang kutwa panunun unabitan wa Muhammad. Faamanu bihi na piyaratiran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasaddaquhu nagupiyangin panariran sunabitan wa Muhammad. Wa nasaruhu nagutiyabanganiran sunabitan wa Muhammad. Wa azaruhu nagupamanna pislas lairan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tama natin mga ulama sa ngayang kutwa masanian. Kaya parati awano pagkataon niyan. Nagupiyangin penariran nagukiyat tabangiran nagukiyat sila-selairanon nagyang kutua mini puro agyang kutua kalimatut tauhid miyak payang agyang kutua kalimatut tauhid aginan la ilaha illallah
wa intashara al-islam nagyang kutu apaman na miya kalaulad su agamatan wa islam min masyarikil ardi wa magharibiha sagiang kaya sebangan agugiang kaya emanan yan na sedepan falam yabqa baitu madarin wala wamar na daden ayamanan yan na keto na kaawalay apaman na matatago sa banderengad agugiang kutu mga walay as imatatago sa iku mga diserto anta agagiang kutu mga walay as imatatago sa giang kutu ang mga bukid mga kapuruan inunta na miya kasuldo na giang kaiagamatan wa islam inunta na miya kasuldo sa agamatan wa islam fasalawatullahi wa salamuhu ala sadiqil amin alladhi jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu yaqin lagi na ng mga pagari ay panaguntaman nagupaman na kaya panutulatano sagyang ko to ang mga ulaw na amapia agi ko to kababaloy unamitan wa Muhammad patiis agugya ko to paman na kababaloy niya na mauntol yago to kasasarigan sunamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada pa na malalam paman na penutulan tanong agyan ko to al-mithaq wa busra al-anbiya bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kadua bandingan tanong nagyang ko to adiyanbi paman nagyang ko to kapasadan ini bagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa kung mga anbiya mga suguyan ko kapakataling unamitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agi karina apaman na sunabitan wa Muhammad na biyaluis kanian wallahu subhanahu wa ta'ala mulimpusan asung kailangan na sulang-ulang o mga tao na parati aniran sunabitan wa Muhammad api anto na tribunyan agu api anto na paman na kapakapo niyan api apan yung mga jin na kailangan din o di na aya biyalu ikiran wallahu subhanahu wa ta'ala na sugu na su Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya ni mulimpusan nabi sa giyang kaiya paman na ummah kailangan api anto na paman na agamaw tao o di na api anto na tribunyan na kailangan din na aya maparatiran na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Peter wallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu Ali Imran ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون mga pagariag yang kaya ayat na mialuya sa suratu Ali Imran ayat ika-80 agudu gi malaakarina agu dalil asunabitan wa Muhammad na daskaniyang panadna wallah apaman na masay ni mga nabi si ikuunaan yan na pagaluin din wallah aad na pakaw maasugo asu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kaya paman na kababaloy unabitan wa Muhammad asugo na mialoy sa Taurat agu sa Injil agi yang kaya mga sarwang na mialoy din si iku mga kitabiran apaman na pagataling umasunabitan wa Muhammad yang utuba kabasa Quran wa sabab sagyang utu akap kepada lemang kutawag yang utu akiber kasih benar ya mga pagariya di na nakapurati asik unabitan wa Muhammad kapapada lemang kira yang utu apaman na maratabat nagiti paman na di na nakapurati asik unabitan wa Muhammad dapat na mga taling umasunabi na mialoy din ako mga kitabiran mialoy ko Taurat agus Injil apaka taling umagyang ko to amulimpusan na nabi ayaman nagyang ko to abiyatan wa ayat nabi tiru Allah nangguan niyang bulan wallahu subhanahu wa ta'ala sudiyan ni ko mga nabi kau to paman namin bulan sa kapasadan su nabi asu Allah si ko mga nabi api tiru yan ibat kasu ini begayakan rakanu wa kitab agus suungangan nasuurian yan na adin apakataling umarakan wa sugu atumatanto kumatatangan niyo askan yan su Muhammad sallallahu alaihi wasallam naman ito
Pamanna kapasadan na ini bagay wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga anbiya wal mursalin, mga sugo wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa kanya natigin su Muhammad na paratian niyo din nagutabangin niyo sa kanyan. Naman ito ay suguan wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga ahlal kitab na paratian niran sunabitan wa Muhammad nagutabangan niran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peter wallah inwatigi na miyayong kanu gutiari maiwagiang kutua diyan di akan apa man naging kutu Peter wallah tigena qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri ini paman na pakaisa siku mga ahlal kitab inwatigian miya kaayong kanu sagiang kutua paman na ini bagaya kana kapasadan na aya Peter wagiang kutua mga ahlul kitab miyayong kami nagu Peter miyayong siran paman na miyayong naging kutua mga ahlul kitab na Peter paman wallahu subhanahu wa ta'ala sa kasiniyo gusakan na padiyo kung mga saksi paman ayun na saksi na sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Paman tawalla ba'da dhalik nasadun sa tumalikod at tigu wallahu subhanahu wa ta'ala kuurya naging kutua ini bagaitan wa kapasadan nasiran sa mga tawa mga sungklid. Ino ka pinakimamu paman na di parate. Agu paman na di ka pana ading ka tumang kadanagyang kutua diyan di wallahu subhanahu wa ta'ala ini bagay niya nakapasadan kapaman na tawkan na sungklid na miya kadagdag lagi ang kaya mga tawa sungklid. Miya kadagdag lagi ang kaya mga tawa sungklid ay kasusung kalidiran nakatawaniran din nagyang kutua kampiyaw agama Islam na dinang panapaparatian sa agama Islam. Aya kasusung kalidiran nakatawaniran agyang kutua mga suwan wallah lagi nung mga sambayang mga puasa mga naikadi agyang kutua paman na pada suwan wallah nagyuti paman na kakagwairan sa agyang kutua bala sa pagapun wallah ginan sa surga ugain na indadaray nuniran. Katawan naman nagyang kaya mga tao isinga man sa tao wanto na ipagasunod na ako surga natigin na susimbangan si kuwala susambayang supuasa sunay ka di ugay na inutudip sambayang tawa sungklid katawan niya na ayang buwa kapagasunod ko surga nagyang kutuwa mga galang mga suwan nun Allah ako katawan niya nagyang kutuwa mga galang mga rarata nagyutoy paman na galabag akasababan na kapakasulian na kunara ka jahannam na din yan ito penanggilan na kawat sa kanyan sa giyang kutualim Allah subhanahu wa ta'ala o mamagod na nga samarata galabag samarata languan taman ang galabag amarata ng galabag kanyan na kapapas kanyan sa giyang kutualim Allah naya katagun na giyang kutuararang ito Allah subhanahu wa ta'ala na din yan panimbaga kagiyang kutualim galabag amarata